Ito na, sinusubukan na natin yung rechargeable grass cutter from Lazada. Sa video natin ngayon, malalaman nyo kung worth it ba na bumili ng gantong grass cutter. Binili natin ito sa halagang 948 pesos at 60 centavos. Sa tingin ko, murang-mura na ito at ipakita ko lang sa inyo kung paano ko in-unbox at kung paano i-assemble itong rechargeable grass cutter na binili natin sa Lazada. Mabilis at maayos naman na dumating yung parcel natin. Kudos dun sa nag-deliver. Tanggalan lang natin ng plastic itong pinaka main body ng grass cutter natin. Extendable siya, depende sa height mo. Usually, na-extend ko to hanggang dulo kasi hindi naman siya ganun kalaki. Saka magaang lang naman ito. Yan yung ibang mga accessories, kompleto naman. Base dun sa booklet na nakalakip dito at isalpa ko yung battery, subukan ko lang kung aandar. Maandar naman siya, then i-assemble na natin. Uunahin natin ikabit itong plastic guard para hindi tumatalsik yung mga pinutol nating damo sa mga paa natin at sa katawan natin. Then itong metal guard, merong dalawang butas, ipapasok lang natin ito. Ito naman para hindi bumangga sa bato yung ating grass cutter pag ginagamit natin. Then may butas dito, nilalagyan ng tornilyo ito para hindi gumalaw-galaw yung plastic guard natin. Importante na ilagay yung screw lock para hindi gumalaw at kumalas yung plastic guard habang ginagamit natin. Then merong plastic cap, ikakabit natin ito para ito yung magsisilbing kapitan nung ilalagay natin na blade. Ingat sa pagkabit ng blade dahil medyo matalas at i-screw na natin. Importante na masikip ang pagkakakabit ng blade para hindi ito bumigay habang ginagamit natin. May kasama na ring tool na pangsikip ng tornilyo yung package na natanggap natin. At yan na nga, hinahapit natin ng husto para safe yung grass cutter natin pag ginamit natin. At isunod naman natin ikabit yung plastic handle na kasama sa package. Mas magiging komportable yung paggamit natin ng grass cutter dahil dito sa handle na ito. Adjustable ito, depende sa gagamit. Pwede mong i-move forward or backward. I-adjust mo na lang kung saan ka magiging komportable. Baligtad pala, pagkakabit ko nitong metal guard, madali lang naman siyang tanggalin, saka ibalik. Binaligtad ko na lang. Ayan, ayos na. Pwede na natin gamitin. Mukhang okay naman, maayos naman yung pagka-assemble natin. Then pakita ko lang itong isa pang knob dito para ma-adjust, maitingala or maiyoko yung grass cutter natin. Then pwede na nating subukan. Tuturuan ko kayo kung paano i-on itong grass cutter natin. I-press mo muna yung button bago mo ma-press yung on switch. At ayan na, umiikot na yung blade ng grass cutter natin. Pwede na natin gamitin. Ideal itong mga grass cutter na ganito pag maintain ng mga damo para hindi masyadong mahahaba. Matalas naman ito pero hindi ko siya nire-recommenda pagka yung malalaking mga talahib yung ikakat mo nito, mahihirapan ito. So kung pag-maintain lang ng mga damo sa harapan ng mga bahay natin, napakagandang gamitin ito dahil matalas naman at mabilis naman siyang mag-cut ng mga damo. Tapos yung battery niya tumatagal lang 20 to 30 minutes. So kung ang bakuran mo ay 100 to 200 square meters, kayang-kaya nitong gamasan ito sa isang baterya lamang. Then kung mas malawak pa yung bakuran mo sa 200 square meters, pwede kang bumili ng mga extra battery para tuloy-tuloy yung paggamas mo sa bakuran mo o sa property mo. Then sa patuloy mo na paggamit nito, magiging mas komportable ka, mas mabilis ang kilos mo dahil magiging gamay mo na ang grass cutter na ito. Then subukan naman natin itong circular saw blade na pwedeng gamitin sa mga sanga ng puno. Tanggalin na natin ang tornilyo para mapalitan natin ang circular saw blade. Itong blade na ginamit natin sa mga damo. Ayun nga palang battery nitong grass cutter natin ay tinanggal muna natin habang pinapalitan natin yung blade. For safety reason na rin,
Tapos chinarge na din natin siya para paggamit natin itong circular saw blade, siguradong malakas yung battery. Sa pagkabit ng circular saw blade, importante na tama yung direksyon ng mga ngipin nito para pag-ikot ng blade madaling makaputol ng mga sanga ng kahoy. Sikipan natin mabuti yung tornilyo para siguradong hindi kakawala yung blade natin. Then tatanggalin ko tong metal guard. Sa tingin ko makakasagabal pa to sa pagputol ng mga sanga natin. Ito na yung battery, isasalpak na natin, fully charged na ito para malakas yung power ng grass cutter natin pagputol natin sa mga sanga. Ayan na nga, umiikot na. Tara, subukan natin. Subukan natin sa mga kawayan. Giant kawayan ito pero tatanggalin lang natin yung mga maninipis na kawayan para magandang tingnan yung kawayan natin. Sa tingin ko hindi nito kakayanin yung makakapal na sanga ng kawayan, kaya yung maninipis lang ang tatanggalin natin kasi isa sa pinakamakunat na halaman nito mga kawayan. Subukan natin. Napansin ko sumisipa siya, kaya kailangan mahigpit ang pagkakakapit mo dito sa grass cutter natin. Mabilis naman niya naputol yung sanga ng kawayan, siguro mga 1 inch thick ito. Then itry uli natin. Ayan, napuputol naman niya. Then subukan naman natin dito sa makapal na sanga ng kawayan. Sa tingin ko may hirapan itong putulin nito. At isa pang nakikita ko dito yung radius ng circular saw blade natin, parang hindi siya aabot na maputol all the way yung kawayan. Then subukan naman natin dito sa puno ng ating malunggay. Hindi ganong katigasan ang mga puno ng malunggay, so sa tingin ko easy lang sa kanya ito. Ayun o, putol ka agad. Then subukan din natin dito sa maliit na sanga. Pagkatapos nating masubukan ang grass cutter na ito, i-rate naman natin siya. Ang grade na ibibigay ko sa kanya is 4.5 out of 5. Kasi sa tingin ko malaki ang magiging pakinabang ko dito sa farm namin, at sa presyo niya na wala pang 1,000, talagang sulit na sulit ka na dito.